Yun na, magandang araw mga ka-online. Andito tayo ngayon sa Bula, Camarines Sur. Magdi-deliver tayo sa barangay Panuypuyan, Bula, Camarines Sur. Tara mga ka-online, samahan niyo ako sa biyaheng ito. Biyaheng Panuypuyan. So ito nga mga ka-online na binabagtas natin yung daan papunta sa barangay Panuypuyan, Bula, Camarines Sur. Siguro mga 5 to 10 minutes galing dito sa sentro ng Bula, mararating kaagad natin ang barangay Panuypuyan. So ayun na, medyo mainit yung panahon pero napakaganda naman ang daanan natin. So ito mga ka-online, andito na nga tayo sa boundary ng Panuypuyan, itong napakahabang tulay. Yun. So ayun mga ka-online, andito na tayo sa barangay Panuypuyan, Bula, Camarines Sur. Yan, hahanapin natin yung bahay ng kliyente. Tara. Tayong bahay ni Sonia Bermedo. Nasa balyo po na, no? Sige po, salamat po. Kala ko hindi. Ayun. Ayun. Sige po, salamat sir ha. Thank you po. So ayun na, mali yung napasukan natin na unang daanan, kaya balik tayo sa pangalawang daanan. Andun daw yung papasok sa bahay ng kliyente natin. Dito na. So andito na tayo mga ka-online, kaso hindi tayo makapasok dito kasi napakaliit ng daan. Kaya ang gagawin natin, babaguhin natin yung pagkakatali ng foam pahaba para makapasok tayo dito sa daanan. So ito mga ka-online na tuloy-tuloy yung pag-drive natin papasok doon sa bahay ng kliyente natin. Medyo napakasikip ng daan kaya dahan-dahan tayo sa pag-drive. Ayun na, dito tayo sa unahan na. Napakaganda naman ng tanawin. Medyo napakaliit na ng kalsada pero busog naman yung mata mo sa tanawin dito kasi makikita mo nasa gitna tayo ng palayan. Medyo may distansya ng bahay ng kliyente mga ka-online pero kayang-kaya ng motor natin yung daanan. Ingat lang tayo kasi delikado baka mahulog tayo sa pagkat. Ayun. Thank you sir.
So, ayun mga ka-online, natapos na nga tayong mag-deliver dito sa Barangay Panoy Puyan, Bula, Camarines Sur. Maraming salamat po.